Samantala, bilang ng lumabag sa gun ban sa Pangasinan, umabot na sa 40 para sa detalye. Narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Pumalo na sa 40 individual ang naaresto ng Pangasinan Police Provincial Office mula 12 ng Enero hanggang nitong 3 ng Abril dahil sa paglabag sa umiiral na gun ban kaugnay sa nalalapit na halalan. Ayon kay Pangasinan PPO Police Director Police Colonel Rollifer Kapukyan, karamihan sa mga naaresto ay nangyari sa mahigit 20 police response at patrol operations, 12 anti-illegal drug operations, 3 checkpoints at isang gun bypass operation. Sa mga operasyon, nakumpiska ng mga otoridad ng 33 maliliit na baril, isang replika ng barila, 2 air guns at 138 bala. Pinalalahanan din ni Kapukyan ang publiko ng election gun ban ay hindi lamang para sa mga tunay na baril kundi pati na rin sa mga replika at air guns. Sa ngayon, nananatili umanong generally peaceful ang buong lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.